Naga City. Hey, what up? Good morning. Akyat tayo ngayon dito sa Panikwason, somewhere to sa Naga City. Problema, wala tayong dalang cash. Naiwan yung wallet. Walang tubig, so ang challenge ngayon, paano tayo iinom ng walang pera. So, dito lalabas yung kakapalan ng mukha ko. Tara, samahan nyo ako mag-ride. Good morning po. Good morning po. Good morning. Binabaha daw pala itong lugar na to. Bundok na to, ha. Morning. Morning. Good vibes tayo ngayon. Greet natin yung mga kapwa natin siklista. Good morning. Good morning. Yun naman kasi talaga yung kinasanayan ko sa Manila back then. Good morning. Good morning. Good vibes. Maghanap tayong kainan mamayang kung saan tayo makikinom. Marami sa taas eh. Ang problema ko dito isa, pag nakaramdam tayo ng oops, pakol. Wala pa bang pakol? Pakol na tayo, sir. Kaya pala nararamdaman ko na yung ahon dito. Metro Naga Sports Complex. Right turn. Pero dito tayo. Saan na yun? Kasi di pa naman nakakaramdam ng medyo chill mode pa dito. Mamaya natin mararamdaman yung ahon talaga pagdating ng Carolina. So may bundok na rin kasi to eh. Ayun, nagtanong tayo kanina kung may mabibilan pa tayong store gamit yung GCash. Sabi ni kuya, bibigyan na lang daw ako ng tubig na inumin. So, God bless you, kuya. Ayun si sir. Nalingawan ko kaya si wallet ko. Tapos may iguano sa GCash. Bagay kasi ako patang gulo mo. Isa pa? Okay na. Salamat. Salamat, sir. God bless, God bless. Ayo, sir. Pat Mike. Testingin ko lamang dito sa Panikwason. Lato ka doon, sir. Ayo, sir. Salamat. Interesan ng vibes dito mga to. Ang nangyari, hindi pa akong hindi, nasabitan talaga ako ng coach dito. Ayun. So makikita nyo dito yung puting Toyota Corolla na big body dyan. So parang konti talaga. Actually nasabitan na ako ng side mirror niya. And ay naku talaga. So di hinayaan ko na lang siya.
Di ko na hinabol kasi di naman talaga tayo makakahabol dyan. Gago! So, sa mga driver dyan, sana mag-ingat kayo kasi ang daming siklista dyan na nagbabike every morning. May mga pamilya din yung babalikan. So, ingat tayo lahat mga tol. Sir, ilang tit yung ano, chainring mo? Ilang tit yan? 28. Iyo 36 sa oval. Hariyo pa dito pa ni Kwaso na no. Gulong. Morning. Gradient lang ang awan dito pero makunat. Kala mo ano lang, bantay lang. Ang makauyan pa, nalingawan ko si wallet ko. Sige ko nga hanap 7-Eleven. Ano hindi dari na aral daw mo ini? Kada weekends lang. Trabaho sir, trabaho sir. Galing ko sa ano to? Pero sir ang maray na bike shop tigdi. Mga accessories to. Accessories. Servicing. Service. Oo. Ang para sa kapitid sa ano. Sa may Parasido magsaysay. Ano pa ka bike shop? Parasido. Parasido. Woo, sarap. Yun yung makunat digdi. Ayop na yun. Oras pa yan. Hanggang duman. Wala lang itong panikwaso na. Iyo. Oras na. Sige sir, mauna ka na. Salamat. Sarog. Morning. Sabi dun sa baba 3 kilometers na lang daw yung layo. Balbal natin to. Putsahin ng ahon to. Gradient lang pero walang recovery. Pamatay boy. Woo! Ayan, pagdating dito sa part na to mga tol, hingal na ako pero namamanage ko pa naman. So advice ko lang dun sa mga kapwa ko sa pistang di na kaya, talagang pagod na kayo tapos naghahabol na kayo ng hininga, pahinga muna kayo saglit kasi mahirap na yung atakin tayo sa puso dyan or may mangyari mang sa inyo. So lalo pag mga solo kayo, nagsusulo lang kayo magbike. So ako pagdating dito okay pa naman ako, although narinig nyo dyan sa video na grabe na yung hingal ko pero namamanage ko pa naman. Kasi ride safe tayo lagi.
Morning. Ayun, nadaanan na natin yung Arco. So ibig sabihin malapit na tayo Yes, dun sa target nating lugar. Yung parang pinakadulo na itong kalsada na to. Sobrang ahon na kasi talaga dito, tapos ang haba pa. So pahinga muna ako, tapos nahihiyata ako dyan. So ayun, tara, continue natin to. Pag ganito mga scenario mga tol, speeding na lang kayo, o kaya 1-2-1-2 na lang gawin nyo. Ang ginagawa ko dito para makarating sa pinakadulo is nagbibilang na lang ako 1, 2, 1. Kasi pagod na talaga ako, saka sobrang ahon talaga nito. Although sa video naman, kita nyo na parang pantay lang siya, pero talagang ahon to. Bakit ba naman ang isarog eh? So ayun, tara. Pa pala. Pati pala yung pag-iiko nakunan, boys. Tingnan nyo dito sa taas, meron din mga kainan. So ito yung mga choices nila dito. Yan o. Tapos papasok dun. Yan na, isorog. Ganda. Yan natin. Oops. Morning. Parusa boy. Parusa. Hindi siya masyadong ahon, hindi matarik, pero wala lang recovery. Yun yung nakakapagod. Dire-diretsong ahon. 1 kilometro na lang, baba na tayo. Woo! Yeah boy, lapit na. Ahon pa. Woo! Ito daw yung Girl Scout nila dito na sa may Panikwasan. Ito yung pinakadulo ng Panikwasan na okay ng inang uwan yan. Grabe yung ahon, walang recovery, tapos banayad lang. Ito sir, nakasabay ko kanina sa may Pakol ba yun sir? May Pakol. Sa may Pakol. Pero okay to training. Maganda mag-training dito eh. Kasi ano siya, banayad na ahon pero walang walang recovery. So basagan talaga ng hita. Ayan, lakas ng batang yun. Kanina pa yun. Tapos meron daw liguan dito, 75 yung entrance. Doon sa taas meron din, doon. So pag trip nyo maligo, punta tayo dito mga tol. Bakol man digdi sir nagbabike pag Sunday. Bakol pa dyan. Datad di Sunday. Iba nag-training yan mga ibang tawat, nagkakarawat. Hindi maganda talaga mag-training di. Yun ang
Rat boy. Sa pagra-ride mga tol, ito yung pinakamasayang part, yung palusong. Sabi, ang bilis na nito mga tol. Bago nyo lang tatandaan na bago Ako muna kayo ako, mas mag-ride, delikado to. dapat i-check nyo lahat, brakes, brake pads, yung motor, mga tornilyo kung may maluwang ba dyan, para iwas disgrasya tayo mga tol. Bilog na Naga City. So ayun mga tol, pauwi na ako. Tapos na ako umahon sa Panikwasan. So, review, mahirap kasi walang recovery. Although banayad lang naman yung out, pero mahirap kasi walang walang recovery. Gutom na ako, shit. Tapos lesson learned, always check your wallet. Tapos kung may pera ka sa bulsa, kasi mahirap pag ganito nasa Gcash ang pera mo, boss. So ayun, ito na lang. Salamat sa panonood. Sa susunod na ride ulit. God bless you guys. Ride safe. Bye. Shoot! Ito yung view ko dito ngayon. Sarap mag-bike. Halinaw ng tubig. Halinaw ng tubig. Fresh air, linaw ng alikasan, walang usok.